Si Ate Alma tumatawag. Lalay mo na ako. Chinese Museum. Yun daw. Saan ako dito sa may tulay. Grabe ang view. Kakaitim. Ito ipapakita ko si Ate Alma. Mainit. Kinto. Yun. Hello! Gariyan. Hi! Nandito kami sa Chimie Museum ng Africa. Yan, si Daddy. Daddy. Yun, Daddy ni Ate. Chumika ka muna! Ayaw magpakita. Ano yan? Sandali. Paano ba to? Dali na. Adik sa Ate, paano ba to? Ganda oh, ganda yung ano. Dito kami sa may museum. Chinese daw. Ayan si Ate Alma tsaka yung jowa. Ayan. Adik sa picture. Adik sa selfie. Sama mo din ako. Dalawa tayo. Doon sana ate oh.
Oh, dito ako. Na-addict sa cellphone. Photographer yung dati ni Ate Alma. Ayan. Okay naman ah. Wag mo minamaliit ang STC ko ah. Mas mahal yung STC ko kasi sa Oh, ikaw naman ang umupo. Eh, dito ka naman. Ako ba? Ay, Teng, ipasa mo sa akin yan, Teng, ha? Ikaw naman sa kanya. Ang ganda ng view. Ayan. Doon sana magpa-picture. Oh, mas maganda. Kaso lang mainit. Doon ka sa baba. Isa pa. Ay. Ang init. Ate, sa cellphone.